Hello, sa pagpapatuloy ng ating part 2 ng ating video, tutuloy natin yung collections ni April Bilagin sa Region 5, no? So, ganito nire-record yung collections niya. Balikan natin. Balikan natin yung collections niya. So, dito yung Naga. Saan ba yung Naga dito? Ay Mayon Vista. So, ito yung kay ano, no? Ito yung nakolekta ni April. Yeah, so yung 23,000. So, pinasok siya dito sa 8448, no? 15,325. So, dito, tingnan natin. So, ito yan. Ito na. So, sa 23,000, so yan ang application of payment. So, dito siya, no? Installment sales, AI, tsaka yung DI, no? DI ito. Yan. Tsaka excess payment. Ganun siya. So, reminder lang, no, na tapos yung sa dineposito niya yan, 83848, tsaka 19. So, ang credit, ito yung itsura na pag nagde-deposit na sa debit yung cash in bank savings dahil itong bank account na to ay cash in bank savings at ito na yung credit. So, itong column na to, dapat equal dito yan. Kasi equal sa dalawa na to. Yan. Kasi ito yung mga bank account na ito ito yung mga pumapasok dito sa column na to. So ganun siya, no? So, kumbaga, hindi na natin titignan lahat ng pagpasok ng mga iba pang collections nila. Ang susunod na gagawin natin ay i-demonstrate ko na yung kung paano mag-summarize ng mga subtotal. Kasi gagawa tayo ng journal entry voucher. So ito yung ano natin, ito yung laman ng journal entry voucher. So ito translate natin yung mga columns doon dito sa laman nito. So pansinin nyo, naka-set up na dito sa Bicol yung mga collecting officers nyo. So ito yung GL account. So ito naman yung SL account. Ito yung mga bank account ninyo, no? Meron kayong current account, meron kayong savings account. Itong restricted fund, wala naman kayo niyan, no? Pero nilagay ko lang in case na magkaroon kayo. So ito na yung mga application of payment. Principal, di ba? Andyan. Lahat andyan, no? Yan. Kikita natin. So hindi naman lahat ng columns doon. Diniscuss ko doon sa overview ay nandito. So kung ano lang yung available sa inyo na column. So kung in case na makakolekta na kayo sa AFP o sa loans receivable, ganito itsura niyan. No? So, ang GL account niya, ganyan. So, ito wala sa mga subsidiary, kaya lang dito dapat natin siyang i-breakdown para yung nagle-ledger ay kumpleto naman, no? So, ang paglagay ng explanation niyan ay to recognize collection. Tapos ilalagay mo yung deposit of tatlong collecting officer na pangalan, tsaka yung period ng collection nakalagay dyan. So, ganito gawin yan. First, itong ating spreadsheet na to, dapat lalagay mo siya ng subtotals. Pero ang iba, nagsisingit sila dito kada pangalan, tapos naglalagay sila ng total. Diba? Pagkatapos ni referee, magsingit ka ng row. Pagkatapos ni Ira, magsingit ka ng row at saka na April. Pero may shortcut po doon. So, ang gagawin natin, i-highlight mo lang lahat ng yan. I-highlight mo sa pag-ganon hanggang doon sa dulo ng yung spreadsheet. And then, pag i-highlight mo lang ganyan, i-click mo yung data. Yan, data. So, dito sa data, meron kang makikita dyan na subtotal. So, pagka-click mo yan, tatanungin ka ng box na to, saan mo ba sa ito total? No? Saan mo ba sa ito total? So, sa collecting officer, kasi maraming choices yan eh.
So, doon mo sa ito total, tapos siyempre sum ang gagawin mo. And then, ito itong mga to, yan, dapat naka-check lahat yan. Yan. Kung hindi pa yan naka-check, checkan nyo, no? Yan, isa-isa yan. Naka-check. I-click nyo lang yung box, no? So, lahat dapat yan naka-check. So, pag in-okay mo to, itong mga to, hindi mo na iti-checkan dahil hindi na yan money columns, no? Account number na yan, eh. Pag in-okay mo to, magsisingit yan siya ng subtotal kada collecting officer. So, papakita ko. Ito na, may siningit na sana subtotal for referisa, for Sybil, at saka kay April. So, ang kagandahan nito, pwede mo siyang, itong number na to, 1, 2, 3, ibig sabihin yan, pag 3, lahat. Pag 2, subtotal lang ipapakita. Pag 1 naman, grand total. Yan. So, parang mabilis siya mag-summarize. So, pwede na natin i-translate sa journal entry. So, ito, ipapasok natin ito, mga to, Dina, Ira, saka si April. So, pag magkakopya ka niyan, para mapabilis, hawakan mo lang itong, i-click mo to, ganyan, click. Tapos hawakan mo yung control, and then i-select mo to, i-select mo yan. Para pag-copy mo, yan yung parang langgam na umiikot, hiwa-hiwalay. Kasi pag hindi mo yung gaganunin, kukopyahin niya yung in-between dyan. So, ito, ipipaste mo na siya ngayon siya dito sa JEV na ginawa natin. Dito, yan. Pag pinaste mo yan, paste value ang gagamitin mo. So, itong mga ganyan, so ito, memili ka dyan. So, itong gagamitin mo para hindi formula yung ma-paste, kundi yung amount. No, ganyan. So, susunod mo ipipaste dyan, kasi ito nakalatag na to para sa inyo eh. Sa Bicol, no? So, ipipaste mo na dito yung application of payment. So, dito iisa-isahin natin. So, habang ginagawa nyo ito later on, mapapabilis ang gawa nyo. For the first time, medyo mabagal muna. So, ito ipipaste mo. Ito, hindi mo na ito ipipaste kasi total lang naman ito ng itong column na ito. So, ito, ipipaste mo siya doon sa ano, no? Ipipaste mo siya doon sa dito. Ay, hindi yan. Sorry. Dito. Yan, dito mo yan. Ipipaste credit. Yan. Paste value. Yan. Pwede pa rin yan. Pwede yan. Tapos, balikan mo yon. Balik-balik lang naman to. Ipipaste mo na yung AI. So, meron na rin na nakalatag din na AI. Hindi dito yan. Ito. Yan. AI yan. Paste mo siya. Okay. So, ang AI, dapat ang AI, kung titignan mo sa revised chart of account. Yan. By the way, balikan ko muna pala yung column natin dito sa ano, sa amortis. Isang video ko binabanggit ko tong due from other government aid units, pero dapat naka-specify siya. So, ilalagay natin ito, no? Yan. 103 yung kay Sybil ba to? Kay kanina ba to? So, dapat naka-specify kung ano siya. So, 02 siya due from other local government units. So, mamaya makikita natin pag pinost natin dito sa ating JEV. No? So, next na gagawin natin, ipopost na natin ang DI. No? So, 01 siya. So, dapat 01. Dito, dapat ilalagay mo dito na. Yan. So, dito yan. AI yan. Nakalagay yan 01 yan. Tapos DI na tayo. Ilagay mo dito sa ang DI. Tingnan mo kay DI. Ito yan, 1798. So, tigay natin dito. Ay, diyan. Dito, 1798 DI. Yan. Paste value. Okay. Next ay amortization yung prior nakalagay. Pero ito later on bababago namin to dahil interest receivable dapat ito. Hindi ito prior years adjustment. So, pero sa case niyo dito niyo muna ipasok yung sundin niyo muna yung entrada doon ng kung ano yung nakalagay sa recap, no? So, ito processing fee, ilalagay mo dito, processing fee, saan ka na ba? Dito yan. Processing fee. Yan. Paste. And then, miscellaneous income, dalawa yan, no? Dalawa. Isang
bidding docs, saka isang excess. So, dito sa JEV natin, para konti na lang laman, pwede na natin yan sa pag-add-in, dalawa. Para ang i-post natin, total na lang dalawa na yan. No? Pwede yan. Para yan. So, dito, miscellaneous, yan. Importante dito, dito kasi itong JEV usually, sinasummarize na lang dito. Importante dito, nakadetalye dito sa ano natin, sa CRDJ. Okay? Na-post na natin, clearance. Ang clearance din, madami din yan. Pwede mo din siyang i-detalye dito kung ano. Kasi kung titignan mo yung clearance, madami yan eh. Dapat nakadetalye din yan sa ano. Kung ano, so, ang sabi ko nga doon sa ano ko, yan madami oh. Yan. Sabi ko nga doon sa dati kong video, dapat ito, nakadetalye din dito. No? For the sake of this illustration, ito na lang muna ipapasok natin. Wala lang muna sa detail. Para kompleto yung ating details sa ating report. No? Okay, tapos na tayo. Yun na lang akong 4 minutes. And then, ito na yung loans receivable LGU. Yun, so ipapasok mo din dito yan. LRLGU, saan ka na ba? Ayun, nandito siya. Loans receivable LGU. So dito po, hopefully ilalagay nyo dito kung anong klase, kung anong name ng LGU dito, no? Para sa pag-posting ng subsidiary ledger nakalagay doon. So specify po dapat dito 'yan. So tingnan natin, no? So ano pa ba meron dito na hindi natin napapasok? Wala na yata. So natapos na tayo sa posting. Kung titingnan natin kung balanse, hindi pa siya bumalanse, may kulang pa siya. So, checkin natin kung anong kulang niya. 65,066. Ito hindi pa pala natin napapost. Due from local government agency. Yan, ipapost pa natin yan. Okay. Due from local government agency. Saan na yun? Due from. Ayun. Yan, papost pa natin yan dyan. Then, balance na tayo. Yan o. Dalawa na yan. So, ganun lang magawa ng journal entry voucher. No? So, pero dapat po itong pag-e-entry dito, local government units, naka-specify po kung anong local government unit kasi po, nire-record. Dito pa kasi sa main office ang ledgering nito eh. So, dapat naka-specify pa to, no? Receivable, no? Para mabilis yung pag-summary, paggawa ng schedule. So to speak, no? So, ganito lang magawa, no? Ganito lang magawa ng journal entry voucher. So, salamat, nag-shoot yung aking video in 13 minutes, no? At sana ay matesting nyo na yung last week ng October. Try nyo doon. Kasi, I believe, alam ko November kayo na ang gagawa, no? ng cash receipts register and deposits journal. At starting November, you will no longer send copies ng official receipt, copies ng APR or Applications Payment Report, tsaka Applications Payment Summary sa main office. Yung mga yon ay isa-send nyo na lang sa inyong regional office, no? So, ang darating lang dapat sa main office, kagaya ng sinabi ko kanina, at uulitin ko again, ay yung cash receipts register, kung saan nandoon yung summary ng nakolekta, nandoon yung may entry doon, cash receipts and deposits register na kung saan andoon yung mga na-deposito, at saka yung deposit slip. Yun nga palang pag-record ng deposit, ito na nakalagay dito. Ang source nito, ito yung nakalagay, yung mga nakalagay dyan. Yung source niyan ay hindi yung CRDR. Ang source niyan should be the deposit slip. Bank validated deposit slip ang source po niyan, no? So, sige po, salamat po sa pakikinig nyo. Sana may natutunan kayo at hopefully
we can be on time in our submission. Bye-bye.